di tanay kaya sabak ko na ni makalasab. Ay, singa bali-bali mo jika kayo ron yun. Ay, ande, yung mo talak, yung mo idol, yung mo. Ito yan. Ay, meron pa sinan dyan. Meron aja yan. Bali-bali naman. Mabat-bat yan. Wala at inuman. Uputan to'y pulutan. Akin pinairom mo, hermano. Alaan to ka. Daad istoryaan. Agto ka tagayan. Akin kasi, ipangamulatan. Say chichirya, isaw pati taba, minunaan latsata. Ikaw mula mo, patami ko tsara, masikan. No ambagan, lay pantutungtungan, bigla layan na babalang. Tama. Maminsay siya, duambroya barbecue. Masiba, Maminsay kamo to. lata ka balagas ang yoy. No Manchester, kadano isya to. Naupo sa kilitro. Ay, dilatan. No naupo to, sulayan pulutan, mampatanir ladsatan. Pati tukan, napagkumun niya sausawan, nakartulan ininan. Ay! Hoy pulutan tan, ag mo uputan. Pangkal na yuma, agay kima Ag mo gagawan, tanya pandem. Naksulka mo, Inakan mulan, amin niya kanan. isog kayo mo. Agni akapaldoy inuman, pangkalkal ng pane. Agkabwakag matnamane. Kainuman, mo'y talaranan, taong pansikay ipulutan. Idol ne, ngapay pulutan tayo, maliw ka. Siyalay mga liw pare. Hindi, tayo gagang ko. Siyalay ako ulit ka Kapay gaganggang ko kuya, Ay, kilamit ka. siyalay. Iba ba ka? Wala kwartel si Ren, wala kwartel. Wala si kwartel, siyalay ako na May yung bayar sa mura lang ba si Ren ha? Pensi kami bayar tayo. Ay, siyalay ako ulit. Singa kayo, mahirap pa mo nga. Siyalay, bahala saya. Basta manambag kayo. On. No si Katoy, Ah. nang pilila pulutan, sa kikaw yalaman. Ay, sulabay ko. Ay, karne. Mablitan, priton manok, Ay. sisigtan chicharon. Wow. Sabaw na papaitan. Ay, para mau. Ninsim mabi, laso babayaran, mansalita ladsatan. Sir, yung ano nyo nga pala, ito po yung babayaran ninyo. Biglan kwanto. Ay, pare, magano ata, makakasirita, di mo. Wala emergency pa ka, pare. Tani, panagbabayad Ay, di na ba ba? Maplos sa baya, pare. Kaya ni Mang Awila. Batik Lamang. Uy, pulutan tan, ag mo uputin. Ag mo gagawan, tanya pandem. Usilang mo, tagal ang bayar ba na Inakan mulan, amin niya kanan. Kuya! Agni akapaldoy inuman, pangkalkal ng pane. Agkabwakag matnamane. Umpan na puniti, nakajad lupam nupulutay agmotondaan. Baing ka mo pare, ang gano bainte, talagang iyawat mo ni. One more time. Kainuman, mo'y talaranan, taong pansikay ipulutan. Di pare, si katalam aja mang bayar eh. Sikatan doon naman, nagawan to eh. Si kamat. Sika kasi.